Finals na po dito sa ginaganap na Freestyle Just Go Challenge 2024. Ang magkalaban, world number 1 at world number 2. Grabe, no? Sa game number 1 po, nauwi sa tabla. Ngayon, game number 2, kung sino manalo, champion na at nagkapisakan po. By the way, tingnan nyo mabuti yung posisyon ha. Ito po ay freestyle, ibig sabihin random chess. Tingnan nyo kung ano lang yung tama. Dalawang piyesa lang po ang nasa tamang posisyon. Lahat po bali-baligtad. Yan po ang nangyayari. Random chess po yan. Explain ko na yung rules na to sa mga unang video na ginawa ko about this tournament. Anyway, puti si Magnus. Ano tinira ni Magnus? Tumira po siya ng G4 at move number 1 pa lang. Lamang na ng konti ang puti. Lamang na daw. At kung si Fabiano Caruana gusto niyang medyo makadikit ng konti at hindi siya malamangan, move number 1 pa lang, sabi ng engine. Alam niyo kung anong best move? Castling agad. Eto, yan ang best move. Bakit? Kasi yung G4 po, atakado yung pawn. Mag-castling ka lang, depensado mo na. Ang weird ng castling, pero na-explain ko na yung rules na yan. Anyway, balik po tayo sa nangyari kasi nag-C6 po yan na kung saan clearly better bigla ang puti. Grabe yan, no? Move 1 pa lang, lamang na si Magnus. Si Magnus nag-castling. Grabe, move number 2, nag-castling agad. Nag-G5, H4, H6 para depensahan. D4, D5 din. Nag-E4, binibiyak yung gitna. Kinaslingan na para may depensa din po. Yung D5 po na tinirahan lang ng knight B3. Knight C7 develop, nag-knight C3, nag-E6 lang, and then pagka bishop D2 develop, bishop E7 develop, F4 na, nagwala na si Magnus, binuksan na talaga ng gusto. Kung titingnan niyo po, parang ang weird niyan. Kasi libre po ito eh. Libre po yan, pero kahit kasi makapture yan, mukhang hindi ma-atake ngayon, later on babagsak din yan, tapos medyo lalakas po yung mga pawn. Kaya hindi kinain niya ni Fabi, though sabi ng engine, best move kainin. Ang ginawa ni Fabi, nag-knight D7. Pagka knight D7, kinapture po yung D5, binawi ng C-pawn, kinapture na yung pawn sa G5. Pagka pawn takes, ayun na itulak yung pawn. Nagkaroon ng dependent pass pawn sa H5 agad si Magnus. Lamang daw po talaga ang puti. Ang ginawa naman ni Fabi, knight B6, tamang develop lang. Bishop D3, dinevelop lang din yung bishop. Nag-queen H6 para medyo umangat yung reyna at nang makatulong po sa laban kasi walang ginagawa dun eh. Nag-rook naman po from G to F1 para may pressure po sa F5 kasi isa po sa idea na gustong gawin po ni Fabi dyan, mag-F5 eh. So pinigilan niya po yung F5, nag-rook F8 para makapag-F5 pa rin. Nag-queen G1 naman si Magnus na may idea po na pupunta sa E3 kasi pag nag-F5 yan later on, mawi-weaken po yung pawn sa E6. So ang tinira niya, nag-bishop C6 lang. Nag-bishop E1, uy! Lilipat sa kabilang side, no? Dito po siguro lalapag, no? Anyway, nag-bishop D6 yan at tinuloy pa rin. Nag-bishop po sa may G3. Nag-bishop takes G3, queen takes G3, nag-knight C4, and then rook lang po sa D1. Medyo hindi pa nga daw ganun kaganda yung rook sa E1. Ang mas maganda daw, sabi ng engine, kainin mo na daw ito. Pagka takes, tatakbo ka lang dito. Medyo weird, no? Kasi binibigay yung pawn. Ano mangyayari pag kinapture dito? Libre tumpon eh. Bakit binigay? Tapos knight E2 lang? Wow! Tapos pagka-atras, saka mo kakainin. Grabe naman yun, no? Iba talagang engine mag-isip, no? Anyway, balik tayo. Medyo lumayo. Ang tira na kasi na ginawa ni Magnus, nag-rook D2, E1 na nga. Nag-knight D6. And then nag-knight sa C5 para may pressure sa E6 pag tumira ng F5. Yun na nga ang ginawa in F5, eh. At pagka F5, Magnus Carlsen, number 1 engine move. Aba, nag-queen lang sa may E5. Nakakapagtaka. Bakit? Kasi binibigay lang po yung pawn, no? Pero hindi pwedeng kainin kasi may capture doon. Eh, pagkakain mo ng ganun, kain ito. Ibalik natin ng konti. Eh, bakit kasi hindi reyna ang ginamit? Pag reyna ang ginamit, knight takes E6. O, malilimas din yung pawn. May pass pawn pa dito. Balik natin doon. Kaya ang ginawa po, nag-knight E4. Pagka knight E4, Magnus Carlsen tirang sa gigilid lang. Bakit? Tumulak lang ng pawn sa Gedli. Ibig sabihin, binibigay pa rin po yung pawn sa may G4, no? At hindi pa rin po matiks yan. Kasi every time nakakainin yan, mawawalan po ng depensa ito pong kabayo. Eh, pagka rook takes F8, ganyan po mangyayari, no? Siguro, rook takes F8 din, and then kakainin lang po yung E4. Ayan, no? Medyo hindi ganun kaganda yan. Kasi may pressure po agad eh. Ayan, yung mangyayari, balik natin. Kaya hindi kinain yung G4. Yun nga lang, aba. Kasi ang best move dito, kainin daw itong knight malakas. Kaso ang ginawa niya, nag-knight take C3 yun. Nag-blunder na si Fabi. Naging clearly winning na for the side of Magnus. Kasi B take C3 lang. At kung titingnan nyo yung posisyon, naku po, medyo walang magawa na. Ito pong si Fabi dito, no? Kasi yung queen, nandyan nagbabantay sa passport. May weakness dito. Tapos, ang lakas ng kabayo. May pressure pa sa may F5 sa ngayon. Grabe, ang dami nangyayari. Ang ginawa nga po, na-pressure na sa F5, kinain na lang po yung G4. Kaso, lagi nga po may rook takes F8. At pagka rook takes F8, hindi po makain ng tore, basta-basta na simpleng ganon. Kasi nga, titirahan ka lang ng bishop G6, kakainin ito, marami pwede mangyari. Lamang na daw pag ganun eh. Ang ginawa kasi ni Fabi, aba, kinapture niya yan ng Reyna. At pagka-capture ng Reyna, Magnus Carlsen, matindi po ang ginawa. Kasi sabi ni Magnus, gagawin ko na kung saan ako magaling. Kung saan ako magaling yan. No? Kasi ang best move po dito, kainin ito eh. Itulak. Yun yung pinaka lamang na simple. Pero si Magnus may mas simple pang naisip doon. Ito po, sinimplify niya by doing a sacrifice. Queen takes C7. Oh, nip, no. Persado kang kainin. Bakit? Knight takes E6. King D6. Knight takes Queen. Binawi ng tore. And then, tulak lang ng pawn. Sinimplify lang ng ganun. Equal ng pawn. Tiglima. Kaso yung passport, ayan, dalawang akbang na lang. Lakas pa ng bishop po. Ang ginawa nga ni Fabi, kumain na lang sa A4. Eh. Nag-rook E5 lang. Nag-A6. Nag-rook takes G5. Nag-bishop B5. Endgame, ipapalit yung bishop. E then, nag-rook lang po sa may G6 check. King D7, kinain na. Takes, and then, rook takes G4. Ang ending, one pawn up si Magnus na malinis sa rook endgame na ito. So, nag-rook F1 niya, nag-king D2. Nag-rook F2, nag-king D1. Ah, bakit? Pag check ka ulit, dito na siya. Ayun. So, ang ginawa niya, nag-rook na po sa may H2 para hindi makatawid yung hari. Nag-rook lang po sa G7. Nag-king C6, tulak ng pawn. At dito po, halos wala nang magawa. Kasi dadahan-dahanin na lang po yan. Lalapitan po ito hanggang makapunta dun yung king. Tapos, mapopromote yan eh. Nang madali. Ganun po ang mga pwedeng mangyari. Etong king na to, wala namang malusutan na maganda. Hindi nga makatulong para mapuwersa yung, ma-pressure yung mga pawn ng layo eh. Kaya ang ginawa nga ni Fabi, nag-B6 na lang eh. O, pagka B6 na king E1, nag-B4 na lang, pinakain. Para pagka takes po dyan, king B5, yan, makapasok lang. Kaso pagka C3, wala na. Kasi pagka king C4 mo, rook C7 check lang gagawin eh. Pagka king D3 mo, king F1 lang, wala na. 2 points down na, nag-king E3, king G1, at Fabiano Caruana, nag-resign na lang. Bakit? Saan pupunta yung tore? Pasado ka na umangat eh. O, pagkaangat mo, angat na lang din yung king. Aangat ng aangat hanggang masuportahan nga yung pawn. And that is completely winning. Kaya nga, Magnus Carlsen, ako, champion na naman. Wala namang iba. Talagang goat! Goat na goat, may kambing. Labi ni Magnus, no? This is random chess, pero chinampion niya. Yun nga lang, sa totoo lang, believe ako kay Magnus sa random chess dahil chinampion niya to. Pero wala si Wesley at si Hikaru. Yun yung mga world champion ng random chess, eh. Hindi kasali. Anyway, it's already proven na si Magnus talaga pagdating sa chess ang pinakamatindi sa panahon ito. Sana po naging kayo at may natutunan muli ito po yung coach PD Master Daniel Causa hanggang sa muling pagkikita. God bless po mga kabiyahe. Bye-bye po. Thank you sa support. Don't forget to like and share. That little mouse, 'cause I'm an albatross.